Nakarating na umano sa Energy Regulatory Commission o ERC ang hinaing ng mga Fernandino hinggil sa napipintong dagdag singil ng Esfalapco dahil sa mas mataas na generation charge ng kanilang bagong power supplier. Ito ang inihayag ni Mayor Vilma Caluwag ng Ciudad San Fernando, Pampanga sa pagtitipon ng mga empleyado para sa kanilang lingguhang flag ceremony. Huwebes, January 26 ng sadyain ni Caluwag at ni City Legal Officer Attorney Elmer Chodoro ang tanggapan ni ERC Chairperson Mona Lisa Dimalanta. Sinabi umano ni Dimalanta na pagpapaliwanagin ng kanyang tanggapan ang Esfalapco ukol sa nakaambang power hike. Ang ERC ang nagre-regulate at nag-aaproba sa anumang pagtaas ng singil sa kuryente. So sabi na po, padala niya pong sulat in Esfalapco. At isto may satisfy na po kay sulat ay ketak pakibat da ring Esfalapco. Pwede naman po kanong magkaya, magpatuloy, mag-serve energy kay katamo, pero ela dapat magtas. Okay? O tanong mo kung in-implement de pa rin ko'y pamagtas ma'am. O ito, at kinlapukan no, panagutan rin. Kinumpirma rin umano ng ERC sa pulong na wala pang nakarating sa kanila na joint application for power supply agreement ang Esfalapco sa isang generation company. Alinsunod umano sa proseso, dapat na naabisuhan o nabigyan ng kopya ng kontrata ang lokal na pamahalaan at sangguniang panlunsod kaugnay nito. So, ang nangyari is, in-invoke niya ang tinatawag na emergency power. Ang emergency power, which is stated in some Department of Energy Circular, sinasabi ito na may mga pagkakataon na ang isang distribution utility, DU, like Esfalapco, pwedeng mag-apply ng pa-approve ang isang power supply agreement dahil merong emergency. Pero sa pagbabasa namin ng mga tinatawag na emergency, dapat ito yung mga force majeure, fortuitous event. Fortuitous event, these are acts of nature, act of God. Force majeure, act of man, like war. Pero wala tayong nakikitang gano'n na sitwasyon. It's almost too late in the day. No? It's almost too late in the day na parang Esfalapco wala nang magagawang kundi tanggapin kung ano yung na-offer sa kanya nung napagpilian nila. So, it's not even an emergency. It does not qualify. Sa aking nakikita based on facts, it does not qualify as an emergency. It is actually, if I may say so, parang nagkulang sa diligence ang Esfalapco, which is a mandate under the law, that they should exercise reasonable diligence to secure the most beneficial and, if not the lowest power charge, generation charge sa kanila. Ayon kay Atty. Chodoro, kanilang napag-alaman na hindi rin dumaan ang Esfalapco sa ERC at dumiretso ito sa Department of Energy para makakuha ng permit. Tinatanong nga natin kung merong mga ERC approval ito. Talagang maliwanag, wala. Wala, dahil wala nga palang pinapile sila sa ERC. So, ang nangyari ngayon is nasa DOE lang lahat ang papeles. At kaya sila nakakuha ng tinatawag na parang sort of permit to go on with their power supply agreement with this generation company. Kaya nga dapat mangyayari dyan, yes, you go on with the power supply agreement with this new generation company, but you cannot increase the price because ERC has to determine the validity of this price increase. Matatandaan na sa naunang pahayag ni Irwin Nucum, spokesperson ng Esfalapco, na mahigit 1 taon na silang naghahanap ng power supplier. Natapos na raw ang 10 taong kontrata sa dating mas murang supplier at tanging 2 lang ang nagbid sa 6 na kumpanyang kanilang kinausap. Ito raw ang dahilan kung bakit pumasok sila sa short-term contract o 6 na buwang kontrata sa bisa ng emergency power. We don't want to put ourselves in a difficult situation na kung saan mahihirapan tayong lumabas kung tayo ay pipirma sa mas mahabang kontrata because we keep on looking for better sources. Kaya on a temporary emergency yung ating power supply contract. Para hindi tayo nakatali at may pagkakataon pa tayong makahanap ng mas magandang supply. At nabanggit ko kanina, meron tayong hinihintay na
malilibre yung kanyang pag-supply sa mga iba at very willing sila sa atin mag-supply ng power. Samantala, kinumpirma ng SFALAPCO na natanggap na nila ang notice mula sa ERC at sasagutin nila ito punto por punto batay sa prosesong kanilang pinagdaanan. Naninindigan din umano ang power company na wala silang nilabag na proseso. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.